Plano ang paddle school na umahan naman Parawagan, Rodriguez Rizal. Around 5:30 AM dito sa may FM San Mateo yung meet up namin. Mabuti na lang nakarating lahat agad eh. Nakapag-ride out kami ng maaga. Exciting siya kasi hindi na ulit kayo mabalik sa bundok. Yung makapag-chill, kwentuhan at palipas ng oras, lumis namin lahat yun. Funny thing sa mga plano namin, biglaan talaga lahat eh. Kaya last night, magpaplano pa lang kami, bigla na pag-usapan na doon na magluluto. At syempre kung anong ulam yun, tsaka mga kailangan doon sa ride. Bago kami umakyat, namalingkin na kami dito sa may San Rafael Market. Ilang piraso? Dalawa? Meron ko mga meeting sa extra Tamang trip lang na pagdesisyonan ng grupo, sugod sa ulam namin sa bundok. Ako na muna magbabayad, tapos accountan na natin. Yun! Thank you! Thank you! Ikaw lang muna magbabayad. Ikaw na magbabayad. Doon lang narinig ko, ako lang muna magbabayad. Hindi, Tapos wala siya na na akong narinig. magbabayad. Walang muna, pre. Siya na magbabayad. 40 kayo naman? Vibe and Tribe, Palawan. Bibili isa baka nila. Baka naman. Para hindi maano, sorry. Pasig. Meron na akong dalang si Papa. Wala pa sir, pero meron na daw. I helped him na mag-sort ng mga kailangan. Dapat walang makalimutan. Wala, itlog. Ito na Lester ah. Sibuyas, kamatis, talong, bagoong alamang, asin, paminta, mantika, tanglad. Magluluya ka ba? Oo, kahit 5 piso luya ka lang. Luya sa kusing. Wait lang naman. Tanglad. Hindi naman natin pumutol yan. Nagtatanglad ka pa ba sa bangus? Hindi na. O ayun, tanglad. Yun yung mga nakalista. Basils. Sarang-saran. Seryoso. Sili. Ayun o, labuyo. Labuyo, oo. Kulang yung talong ba? Di malakas tayo sa talong. Siyempre, Apat na. obviously, Malakas pa kayo hindi lang magtalong. mahilig sa talong. Hindi ako masyado matalong. Sige, dali lang. Bawasan niyo yung isa. Ayun, mga, hindi kaya ko yung isa, akin yung isang talong. Madali lang din yung ruta namin eh. Dire-diretso lang pa MH del Pilar, pupunta ng Wawa Dam entrance. On a Sunday basis, medyo marami ring bikers na nakakasabay, mapa-solo or group ride. For family. No one. Left mo. Ano yun? Tulay na yun. Morning, Nick Robinson. Malayo pa lang makikita mo na yung view eh. So alam mo na, binubudol rin naman ng mga kasamahan mo. Once you're at the Wawa Dam entrance, diretso lang kayo. Tunang na kayo kung saan yung papuntang Parawagan para hindi madoble yung entrance fee. Yung entrance fee naman papuntang Parawagan, 20 pesos lang per head. Kailangan mo lang mag-log sa book ng LGU para sa reference nila. Cigarettes.
Climbing muna tayo ngayon. Tama na speedster. Yan na, oh. Surprise! Puno lang pala. Wala ko rin kanina kalsada eh. Sa unang part, medyo banayad naman yung ahon, pero ramdam mong bumibigat na yung padyak eh. mabinyagan yun. At sa part na to, cemented na yung daan, so mas madali ka naman kahit paano. Mahirapan ka talaga. Lagi ka na lang naka-ECR. Gamitin mo naman yun. Kawawa sa'yo. Maraming dumadaan sa trail. Bikers, motorista, sasakyan din ng mga nagtitrek. Kaya kailangan talaga magprobigilan. Nakakon tayo ngayon sa Parawagan. So meron tayong pupuntahan checkpoint kay Kuya Jimmy kung tawagin nila. So, sa may bandang Acacia daw yun. So di ko alam kung ilang kilometro pa, pero pa ako na ulit. Din lang naman. Let's see. May malaking tindahan sa intersection ng Parawagan Trail at saka Sitio Casilay. Dito madalas ang pahingahan at refilling station ng mga tao, lalo na pagkatapos ng napakahabang ahon. Nag-stop at pahinga rin kami dito for a while. From here, mga 3 kilometers papakit ng Mount Parawagan eh. Lagay ko kahapon. Pero medyo malapit na. Snap lang. Hindi abot sa... Dito lang kataas. Dito lang. Sa akin. Yun no, yung tent? Ba't di mo doon nilagay? Mahirap iligaw eh. Oo. Medyo magalaw. Naiipit ka. Tsaka mabigat sa isang side. Oo. Pero ayaw naman. Kaya lang, sayang lang din. Magkano yung tubig? 30. Pwede mo lang 30 rin. Berang ko yung Gcash ko na lang. Tikling eh. Puta, inigot namin nun. Pagkagaling sa tindahan, medyo nakakabudol yung ahon, nanggugulat. Kaya naman siya, pero maangat talaga yung front wheels mo. Okay. O tara. Tara, tulak. Kala mo ano, tulak lang pala eh. Hindi ka kayanin na ito. Kita na from here yung Mount Binikayan. Yung sa Wawa Dam, mataas na eh. Kaya kitang-kita mo lahat, enjoy na enjoy mo yung view. Pero yung sa AFP kaya. Oo. Umangat Kung yung cellphone nyo baka mahulog Hindi kuya. matatumbag sa harap eh. Kaya yun eh. Lahat dito. Commercialized na rin yung trail eh. Maraming tindahan, maraming naglalako. Kahit nga kami napabili eh. Init kaya.
Full leg workout. Tayo ka, Ton? Puta. Kahit saan bundok talaga, nag-iiwan ka ng bakas, no? Pagod umahon. Gamit na gamit ko yung ano, sagad na gear. Tumibitin pa nga eh. Mahams pa Okay ba? lang, kaya naman binabati ka naman ng mga trekker pababa. Of course, no. Ano na papa mo? Nagbaba Kasi Sunday tayo dito. Oh, yun do. Ganun do. Minsan magano tayo? Trek lang. Trekking. Kaya, tapos naka-tank top si AMJ. Naka-tank top. David Hasselhoff. Hindi, naka-chaywala ka. Tapos doon sa taas, magtimpla pa rin ang kape. Sa After the ahon part, medyo padagat mas bikeable na yung part na to. Enjoy mo yung trail. tapos, dito namin papasakyan. Finally, nakarating rin. Solid view. Makakapag-meditate ka talaga. Ano, ayos pa yung venue natin? Oo, Ayos naman yung view eh. Saka mahangin. So, enjoy na natin tong buong maghapon. Solid, di ba? Matagal natin ginawa sa. Bakit pa daw yun sabi ko? After it, diretso yung van. Camp out na nga. Tsaka akit. Hindi, ganun yung mangyayari. Parang after natin kumain, pahinga, tapos finish. Pwede pa nga na yan eh. Kaysa ang chilin. Ito 7 o'clock. Dapat nga, tanganin mo na yung ano dito, yung abo. Oo, tanggalin. Tanggal na ba? Kaya lang wala kakain. Yung nakangiti, nating sa camera lang. Pero mga galaw ano. Life skill yan. Life skills yan, tol. Kailangan marunong ka talaga. Mastering. Langan gulay pa Ang dish namin today, syempre, classic, never ending, Gulay ko na lang yung egg. corned beef. Meron din tayong inihaw na bangus, ensaladang talong, Lagyan ng luto. tsaka main dish, inihaw na puset. Pag matutuyuin, Sobrang saya namin kasi nandito yung Lester namin. madali pa tuyuin pag The Plan B Kailangan guy. may salinan. Nag-iisang Luto chef na. namin sa crew. Chef boy namin to. Pahawak nga na ito. Parang tatabak ito mga. Maluwag talaga yung ano. Wala na yung wala. Sarada na yan. Ayan, dili, balik. Nagluluto si Direk eh. Oo. Hindi ako nag-behind the videos. Di ba may parang course naman doon? Maganda weekdays lang, mga Monday. Doon ka magluluto. Ano tinuturo sa amin? Promoli? Ha? Di ba promoli? High 10 lang. Ay, 10 lang. Tempered. Ay, hindi. Kasi ganyan yung takip, hindi siya sealed. Di ba? Duda dyan. Mukhaw na lang ako. Ano to? Plan B. Salamat sir. Yung palaro yan, di ba, Gleico? Kahapon eh, namatandang si Kuya. Gusto ko to. Di siya pinapakinggan. Dahil siya ang chef namin,
Kailangan niya kami pakitaan ng mga skills niya, lalo ng mga pag-chop niya, tsaka mga pagluluto. The best. Magtulong-tulong din yung team para makapag-prep na at saka makapagluto. Sa Monday. Status message. Status mo focus sa OS. We stay dito sa Elmo's Peak. Nagbayad lang kami ng entrance fee ng 20 pesos. The best yung dishes tsaka yung pagkakaluto. Sobrang sarap at saka enjoy. Parang umahangdan din. Siyempre, sama-sama, kwentuhan. Talagang bonding. If plano nyo mag-rate sa Mount Parawagan, sobrang okay niya for experience. Pwede nga siyang kunin ng half day lang Pwede siya sa mga nag-start pa lang mag-bike. Yung sa mga newbie, ma-enjoy nyo yung view. Ma-enjoy nyo rin yung challenge. Pero masaya siya. Something na pwede nyo pagkwentuhan after ng ride. Actually, na-excite nga kami. Gusto namin balikan to. Mag-i-invite kami, magdadala pa kami ng mas maraming kaibigan. Chill lang, enjoy lang.